Hi guys! Welcome sa aking channel. So today guys, mag-a-answer lang ako na nakita ko na question tungkol dito sa aking mini sewing machine. So dalawa na yung nagtanong sa akin about this. Ang sinasabi nila ay paano daw kung hindi daw nakukuha yung sinulid dito sa may ilalim. So ngayon guys, magtuturo ako sa inyo ng 2 ways para madali siya na makuha. Kasi ako guys, nung nakuha ko to or nabili ko to dati, ay ganun din yung naging problema ko. So dahil nga nagtry tapos nag-watch ako sa YouTube sa ibang mga videos kung paano siya magawa. So meron akong dalawang technique na nakuha at nagagamit ko ngayon para madali ko siyang makuha yung sinulid dito sa may ilalim. So let's start guys. So, by the way guys, itong technique na to ay gumagana siya sa akin. So, pwedeng hindi rin siya gumana sa inyo or hindi mag-work sa inyo. Pero, ituturo ko pa rin sa inyo kasi ito yung para sa akin na madaling technique. So, ito yung isa sa mga pinakamabilis para makuha niya yung sinulid sa may ilalim. So, guys, first natin na technique, ang una yung kailangan ay yung may ganitong stick or pwede rin naman na gunting guys or yung kutsilyo. So ang gagawin nyo guys ay ito sinulid, 'di ba? Ang gagawin nyo kailangan mahaba, hindi yung ganito kaigsi. So dati ang ginagawa ko guys ay ano lang siya, maiksi lang. So nung natutunan ko na kung bakit ayaw niyang kumuha ng sinulid dito, nagtry ako na habaan to and it's work well for me. So ang gagawin nyo lang ay anuhan nyo lang siya ng mahaba. Kukunan lang kayo, taas lang natin to para kung makakuha tayo ng mahabang sinulid. Ayan. So ang gagawin nyo lang ay kukuha lang kayo dyan ng mahaba. Ayan. So, ayan guys. So, nakikita nyo, mahaba na siya. So, ang gagawin nyo, ilalagay nyo lang siya sa likod. Then, ito guys, ito yung sinulid sa ilalim. So, diba meron dyan na uka. Pakita ko sa inyo. Isin natin para madali. Ayan. Meron dito, diba na uka. So, itong uka guys, dito nyo ilalagay yung inyong sinulid sa ilalim. Then, yung sinulid natin dito na mahaba. So guys, ito ang gagawin nyo lang ay gagamitin nyo itong ikot na to. Ito kasi yung pag ginanyan ng ginanyan yan guys, yung karayom ay gagana siya. So kukunin niya yung sinulid, hindi siya nagpo-focus. Yan, kukunin niya yung sinulid doon sa ilalim. So, habang ginagawa ko to guys, hindi muna ako magsasalita kasi talagang it will take time na kunin niya tong sinulid na to. So, kailangan lang try lang kayo ng try. So, let's start. So, that's it guys. Ayan, nakuha na niya yung sinulid sa ilalim by using na gumamit kayo ng mahabang strand ng sinulid. But, alam ko na mas marami pa rin ang mahihirapan na ganun yung technique. Pero, ang second na technique, ito yung pinakamadali sa lahat na wala kayong gagawin. Ang kailangan nyo lang ay ang needle
threader. So, ito yung needle threader, guys. So, ito, guys, napakalaking tulong nito sa akin kasi malabo nga mata ko. So, ginagamit ko siya pag dito sa pagkuha ng sinulid dito sa karayom. So, ito, ginagamit ko rin siya para makuha yung sinulid doon sa may ilalim. So, ituturo ko sa inyo ang technique na yun. Ito ang pinakamadali, guys. So, ito ang pinaka mas magugustuhan nyo. So guys, kung makikita nyo guys, ayan, itong hole na to, dito kasi lumalabas yung sinulid doon sa may ilalim. So, ito guys, ang gagawin nyo, kukuha kayo ng needle threader, tapos ipapasok nyo doon yung needle threader. So, kung nakikita nyo, kasi hindi masyadong maitim kasi yung loob. So, yung ilaw natin. So, ito yung butas. Then, ipapasok nyo siya sa loob. Ayan. So, nakapasok na siya sa loob. Diba, guys? After that, ay kukuha kayo nung sinulit. So, ayan. So, hindi ako magsasalita, guys, kasi mas mahihirapan tayo. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So guys, ayan, kung nakikita nyo, napasok na yung sinulid sa ilalim gamit ang itong needle threader. So, napakadali lang itong needle threader. Ipapasok nyo lang dun siya sa butas, katulad ng tinuro ko kanina, tapos kukunin nyo yung sinulid dun sa may ilalim. So, napakadali lang niyang technique using itong needle threader. So, that's it guys. Ayan ang aking video pagtuturo ko sa inyo kung paano makuha itong sinulid sa ilalim ng nitong mini sewing machine. So, I hope na meron kayo natutunan. So, para sa akin, ang pinakamadaling technique ay yung paggamit nitong needle threader. So, hindi na kayo mahihirapan kasi by using nito, mas madali niya makuha yung sinulid. So, that's it guys. Maraming salamat sa panonood sa aking channel. Kung meron pa kayong tanong about this mini sewing machine, I'm happy na matulungan kayo at masagot ang inyong mga tanong. So, sa uulitin ulit guys. Bye-bye!